Gino-ghost ako ngayon ng taong sobrang nagpakilig sa akin. Ang dami niyang mga pinangako po sa akin, sabi niya Mhm. pakakasalan niya ako, Ay, sabi ko 1 nagulat week? ako, 1 sabi week ko pa lang? oo, sabi ko, "Uy, totoo ba 'to?" Gusto niya akong makita, gusto niya akong pauwiin. Eh, sabi ko sa kanya, "Wala akong pera." Tapos sabi niya, "Eh, kung ako ang mamamasahe sa'yo, uuwi ka ba?" ay. Sabi ko, "Eh, di magbigay ka ng pamasahe," sabi ko. Eh, di nagbigay nga siya ng pamasahe, pinauwi niya ako, nagkita kami. Ta's nung nagkita kami, mas lalo akong kinilig kasi nagsimba kami dun sa ano, sa Quiapo. Dun mismo sa loob ng simbahan nag-commit siya sa akin. Sabi niya, ah, "Ikaw lang mamahalin ko," sabing gano'n, "pakakasalan kita. Yung pangarap mong kasal ibibigay ko sa'yo yun," sabing gano'n. So ako, parang naniwala talaga ako sa kanya kasi sa loob ng simbahan yun, eh. So nag-commit din ako sa kanya, sabi ko, "Hindi rin kita iiwan," sabing gano'n, gano'n, kung ano-ano mga pinangako ko rin sa kanya na pinaninindigan ko rin naman hanggang sa ngayon pinaninindigan ko rin naman. Mhm. Kaya lang ang hirap po sa ano, ang hirap sa pakiramdam yung naiwan ka sa ere talaga na ano. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin, kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.